tayo ng isang package mula sa GRS. So, dumating po siya nung Monday. Tapos, ngayon ko lang po siya na-i-unbox kasi po, sobrang busy po. Then, ito pong sa online po na to is about sa BTS merch na binili ko po siya kay Ate LIEZA MALIMIT. So, ngayon, kung gusto niyo po akong i-follow sa akin mga social media, paki-follow niyo na po ako. Then, i-like and subscribe niyo po kung gusto niyo po itong video ko na ito. So, let's get started! Hey guys! So, ngayon, ipapakita ko na po ang i-unbox nating BTS merch. So, ngayon, JRS, mag-unbox na po tayo ng mga BTS merch. So, unahin na po natin to. Ito po pala, ayan o, JRS, at LIEZA MALIMIT, saka yung pangalan ko sa ilalim. Wow! May chimney socks po tayo. Ito po yung first. Then, yung second is EXO earphone natin. Ay, not BTS related, pero in-order ko po ito kasi super idol ko po siya. Magaling po siyang kumantalon. Ako sa pogi. Talented. Magandang din siya sumayaw, guys. So, siya po si Aldrich ang hindi niyo po masyadong kita kasi red. Pero pag binigyan nito po ng mainit na tubig, tataas yung red, then magiging white. So, yan po siya. Si Aldrich ang umiliwanag. Kinukuha na tayo ni Lord. Ayun ko lang pala. Charot, nang damay pa eh, no? So, yan. Wow! So, ito pong next mug. Hindi ko po expect itong mug na ito kasi yung in-order ko po, apat na version, set ng tier. Tsaka po, dalawang magic mug. Yung kulay red po na yun. So, may isa pa pong BTS na, di ba po nabubuksan. Then, ito pong BTS na tier na picture sa mug. Hindi ko po ito in-order. Baka po, freebie. Sabi po kasi, pag kasi marami kayong in-order sa online, guys. Nagpapa-freebie sila. So, ito yung next. Uy, parehas lang. May kambal, guys. Dalawang mug na ako na freebie. Then, yung nauna po na socks ay guys, sabi sa inyo eh. Ito yung in-order ko. Wings, BTS wings. So, yan. Yung dalawang red, yun po yung in-order ko. Pero yung dalawang mug na BTS, then yung earphone, tsaka yung socks, hindi ko po in-order yun. Freebie po siguro. So, dito na po tayo sa next natin. Wow! Exciting! Tier set. Ito po yung Love Yourself tier set. Okay, buksan na po natin siya. I'm so excited. Mga kabeshis. Bongga. Talagang may putok-putok. Alam mo guys, pag may ganito, sinuputok-putok ko pati eh. Parang larang putok na ano. Yun na, may putok. Bumalik sa pagkabata, eh. Hindi pero putok-putok ko talaga ito. Naglaro ka eh. Sayang. So weird. Yan, nabot na siya. Yan. Meron ba akong dalawa dito? Set. Set ko po silang binili, guys. Yan. Parang po mga sa gilid. Yan. Love yourself. Ayan, apat po sila. Love yourself, dear. Super sweet ako. Yung inipon mo ng besh, tapos kung bibili mo ng ganito, super saya mo siguro, no? Pero ako talaga masaya ako. Pinipilig nga ako. Kasi, oh my gosh, nahawakan ko na lang sila. Tapos may album na ako. Light stick na lang talaga yung kulang, besh. Pero syempre, ano yun guys, kahit tunayin yung light stick, kung hindi ka naman makakapunta sa concert, sayang lang din. Happy-happy ka lang sa bahay. No, may light stick ka ng BTS. Yun. The touching Pero, yun. Dalawang pagsasabayin ko na ipon yun. Gagawin ko talaga yung best ko para makapag-ipon. So, ito. First, U version. Then, R version.
Y version, and O version. So, ayusin po natin sila para makita nyo po. Yung pal-apat. Maganda siya, guys. Di ko pa siya i-unbox ngayon. Gagawin ko po siya ng sariling vlog para makita niyo po yung unboxing nito, para makita natin kung anong laman, yung DVD na set, yung photo book, then yung PC, yung mga picture nila. Yun. So, ayan po. Yan po siya. Ay! Baliktad. Yan kasi. Baliktad. So, ito na po. Ayan. Wait lang. Your version. So, yan po. Your version. Nasisina. Ayan. Sharing po tayo ng yan. Maliwanag. Ito po kasi ako sa Telex. Nag-film. So, yan po natin. So, ayan. Ito po siya. Your version. Ang bango. Amoy, amoy South Korea. Charot. Ang bango kaya. Maubusin ng bango. So, ito. Abangan nyo po to. So, ito pong 4 version. I-unbox ko po siya. Gagawan ko po siya ng sariling vlog para po makita natin yung mga PC, mga group stand na photo, then photo book, then DVD, para makita po natin. Sa sariling vlog ko po siya. So ngayon, hindi ko po muna bubuksan. Ito yung talaga. Ano pa rin? Baby na album. Nalab ko talaga yung BTS na. Talagang gumastos pa ako na guys. So, ganyan po talaga yung mga K-pop song. Hi po sa mga kako-arm ko dyan, you know. So, ito po. Yan. Alam po kasi ito sa O version. Siyempre, di pa po natin nabubuksan. Pero kapag nabuksan po natin, i-update po natin itong mag na to. Kung talagang sa O version. Pwede po kasi sa O version po siya. So, itong dalawa pong mag na to. Then, ito pong dalawang magic mag na to na binili ko. Yung dalawa kanina is freebie. Then, ito pong isa. Ito pong earphone and chini ay ano lang po to, freebie. Hindi ko po talaga sila in-order. So, ito na pong lahat. Papakita ko sa inyo. So, yan na po silang lahat, guys. Ito pong 4 version ng Love Yourself. Then, earphone. Paliwanag talaga. Earphone. Then, mug. Dalawa po yun. Dalawa po sila. So, hindi ko naman po lahat gagamitin. Tabi ko po sila. Then, ito, chini, freebie. Ang cute ng mga socks ng mga sa Korean. Chini, yes. Then, itong Aldrich and BTS na mugs. So, yan. So, yan lang para sa aking second vlog, guys. Na-share ko na sa inyo yung mga in-order ko sa online na in-unbox ko na at pinakita at shinare ko sa inyo, guys. So, kung nagustuhan nyo po itong vlog, thumbs up. And subscribe na po kayo and open the notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga vlogs. At pwede nyo po akong i-follow sa aking mga social media. Meron po akong Facebook page, meron din po akong Instagram, and meron din po akong Twitter. Diyan po sa description box. Diyan ko po ilalagay ang aking mga social media accounts. Kung gusto Hindi lang po akong i-follow. Pakipollow na rin po para maging friends, chat guys. So yun. Yan lang po para sa aking second vlog. Thank you po sa mga nanood. I love you mga besh and mga guys.